Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang tanghali. Ba't ayaw niya humina? Ayaw humina. Ayaw humina ng background music. Hello! Ayaw, nakapatay na nga. Nakapatay lahat. Mag-sound trip muna tayo. Patayin natin. Patayin natin. Sabi sa inyo. Ayun, patayin joke lang pala. Yan. Kumusta naman kayo? Napakamot din ako. Mararamdaman mo talaga yung... May echo talaga ako? Kasi magbibideo okay ka nga. Sige. Yes. Joke. Hindi ko rin alam bakit may echo. Alam niyo po kakaiba, kapag ka ikaw ay radio DJ, tapos wala yung medium ng radio, parang may feeling ka na parang may kulang, parang basta sakit sa puso, ganon. Talagang ibig sabihin yung tambalan po specifically we're radio people. Oo naman. Yung itong napapanood din tayo sa live, extra na lang siya. Parang ganon, extra, parang dagdag siya, okay? So, pero, most importantly, yung pinakamahalaga po sa amin, yung mga listeners namin sa radyo. Diba? Yes. Pero syempre, mahalaga din po kayo kasi... Baka magtampo kayo. Baka magtampo kayo. Sabihin nyo na nga anong kaming dalawa. Hindi naman, walang inaano dito, walang nag-aanuhan dito. Oo, wala. Walang favoritism. Hindi, kasi po meron pong under maintenance po yung radio. So, yung transmitter po namin dun sa mga hindi nakakaalam, yung mga kanina pa, sinascan yung kanilang mga radyo tapos hindi nila kami naririnig simula Feel Good Morning. So, meron po kaming, may problema po kami sa aming transmitter. So, kaya, ganyan, di ba? Wala sa radyo. Pero parang may kulang. Alam mo, pag naririnig ko yung monitor namin dito na parang nakakawala ng gana sa buhay. Parang ang laki ng kulang. Oo, parang kulang talaga. Parang kang umalis ng bahay na walang cellphone, 'di ba? Parang ganun. Kulang-kulang ganun. Yan, Sabay diba? sanay naman kaming kulang-kulang kami. Kaya lang iba yung extra kulang-kulang today. Oo, kasi may walang dagdag. Correct, kasi walang radyo. Pasasaan pat maayos din po, wala naman pong forever. So maski itong eksena namin ng may mga kaunting spiritual difficulty, 'di ba? Lagi po namin sinasabi yung spiritual difficulty. Alam mo naman may mga bad spirits na nag-a-appear sa mga kable namin and all. Matatapos din naman ito, wala pong forever. Pero meanwhile, muna tayo? FB live muna tayo. Yun naman din pinagpapasalamat natin na kapag kahit na nagka-problema yung isang medium, okay lang, mapapakinggan pa rin at mapapanood pa rin kasi meron naman pong ibang sasalo. Kala nyo hindi namin nyo cute tatantanan. Makikita at maririnig nyo pa rin kami kahit saan kayo naroroon. Na-realize kasi ni Partner, sayang naman yung long sleeves niya today kung hindi man lang siya magpe-Facebook live, di ba? Nagpa-plancha pa naman ako ng damit kung hindi nyo din lang naman makikita. Oo nga, parang wala talagang kahit anong gusot yung damit mo ngayon. Oo naman. Pina-almirol ko pa nga yan. Grabe, walang gusot talaga. Meron naman ng konti. Kaunti, pero kasi dahil ginagalaw-galaw mo yan. Pero wala talagang gusot. Ako gusot yung damit ko eh. Meron ako mga yan, ang tawag dyan. Hindi na sobrahan sa almirol nga yan. Ganyan. Dapat lalagyan mo na maraming Fabcon. Ganun ba? Oo, ibababad mo na matagal para pagpagpag lang. Hindi siya masyadong lukutin. Oo, hindi kasi kami nagpa-plancha. Depende lang. Pagpag naman kami lagi. Pero yung mga ganyan, di ba kailangan plancha yan? Oo naman. Oo. Matindihang pamamalansya yan. Kasi Pag ganito, hindi ko anong tawag dito, pinapapiga. Oo, kasi ang hirap planchahin pagka piniga. Totoo. Pag pinalabhan mo, sasabihan mo kaagad yung mga yung naglalaban ng damit mo, wag mong pipigain, isasampay ng tumutulo talaga. Correct. Pag mga ganitong damitan. Tama. Pero diba? Pinaplansya yung mga ganyang klase mga damit. Oo. Yan. So kailangan po mag-FB live kasi bagong plansya si Partner. Yun po ang kahalagahan ng usapang ito para makita nyo ang long sleeves ko na bagong plansya na hindi halatang, di ba, dumaan sa tinding lukot. Kasi
minsan kasi pag na-dryer, may mga ganun din eh. Ay, oo, totoo. Pag Correct. na-dryer, Nalulukot. lukot-lukot din yung damit. Parang sabi nga ng mga matatanda, parang hinugot sa puwet. Ganun po yung itsura niya kanina. Hindi ko... Sa puwet! Lahat kami nag-imagine ng puwet. Tapos kung paano hinugot doon yung, Oo, ganun yung long expression sleeves ng mo. mga matatanda. Ibig Alam mo yung damit mo, hinugot na naman sa puwet. Ibig sabihin na ipit ng husto. Kaya sa gusot-gusot. dryer. Ganun. No? Correct. Pinalansya ng bonggahan. Kaya kailangan makita nyo to. Ayan. Kaya po tayo nag-Facebook Live para sa bagong planchang damit ni Chuper. Ayan. Pero dun po sa lahat ng mga kabisyo natin na inaantabayan po tayo sa radio. So meron lang po tayong kaunting spiritual difficulty pero maaayos din po yan. Matatalo din yung mga bad spirits at bad elements na yan. Ganun. Pero tama ka doon sa sinabi mo, no? Yung mga tao talaga, kapag naging part to ng system mo, di ba kami as radio persons, part ng DNA namin ang radio talaga. At kayo totoo. rin, kung ano man yung everyday na ginagawa nyo, talagang bahagi na siya ng pang-araw-araw nating buhay na kapag nawala ito isang beses, isang oras o 2 oras, o kahit panandalian lang yan, parang ang laki ng kulang. Tama. Di ba? Tingnan nyo, ako kunyari, sanay ako na nagtatanggal ng naghihinunuli. Di ba? Everyday. Kapag walang cotton buds ako nakita sa bahay, Natataranta ka. bago umalis, pag umalis ako ng bahay, kulang. So, ang gagawin ko, pupunta ako 7-Eleven. Correct. Para lang bumili. Oo, Oo. mapagbigyan lang yung hanap ng tenga ko. Ganon. Kasi bahagi na siya ng pang-araw-araw kong pamumuhay. Though ang advice, hindi naman talaga everyday dapat nagko-cotton Oo. buds. Pero ikaw naman yun, di ba? Wala Oo. naman kami magagawa kung napakarami mo talagang tutuloy. Paano kasi parang laging basa? Parang minsan may amoy din. O kaya nga wala kami magagawa, ikaw yan, di ba? Kaya Ano magagawa namin kung lugain ako? Ito na naman po yung usapang naamoy. Ang usapang naamoy. Hindi, pero totoo yan. Ganun yun eh. May ganun na parang hindi kompleto ang araw mo kapag ka hindi ganito. Yes. So, kailangan gawan mo ng paraan. Di ba? Correct. So, in our case, may feeling kami na while nandito kami sa opisina, parang sabi namin, bakit parang may kulang naman? Parang may mali dito sa eksena natin. Oh, di ba? nalungkot si SpongeBob. Oo. Malungkot ba siya? Ba't nakangiti pa rin siya? Alam mo naman si SpongeBob partner. Isang facial expression. Oo. Ito totoo. Yan yung POV nating lahat. Pagbukas mo ng radyo, walang love radio. Kanina, kasi nga, di ba, pangtanghali na tayo. So, Oo. tapos yung anak ko may lagnat. So, hindi niya kailangang gumising ng maaga. So, medyo nagtulog ako. Tapos ginising na lang ako na wala kayo sa ere, sabi ko, wala ako sa ere. O una ko hinanap yung phone ko, tapos sinawagan ko kagad si Tanya, wala tayo sa ere. Tapos saka na ako nag-check ng emails na yun nga, nawala sa ere. Mga ganun. So parang may kulang. Yung papasok kami pero parang may kulang. Dito ko naisip partner na siguro talagang sadyang hindi pa tayo ready to let go of radio. Oo Tayo naman. as individuals, as Nicole and Chris. Kasi minsan maano yun sa isip ko partner Parang syempre 20 years na tayo this year. Ikaw 20 years ka na last year. So Hindi, ano lang technically, ako, 17 years wag old kang na. ganon. Hindi porke walang gusot yung damit mo. Magsisinungaling ka na sa edad mo. Hindi, last year, nag 20th year ka na on radio. Oo. Binigyan ka na ng loyalty award for it. So technically, dito po sa amin, kapag ka 20 years ka na, pwede ka na mag-early retirement. Oo, totoo yun. Kasi malaki-laki na rin yun. Magkano ba bigayan? Ano ba computation dyan? Hindi, O, partner. monthly salary divided by years of service. Tingin mo, malaki? Oh, teka. Pambayad diba? pa sa Wag credit muna. card ko yun, ha? Para pag nag-retire ako, pambayad ko lang sa credit card ko para wala nangyari, ha? Mabilis maubos. Yung credit card kumita ako, hindi. Oo, Ganun. correct. Mabilis siyang maubos. Hindi, parang may isip mo na parang gusto mong early ka nang mag-relax sa buhay. Parang pwede siyang maging option. Meron ako isang kaibigan na ganun siya. Parang dahil 20 years na siya sa kumpanya niya, option niya na yung mag-retire kasi pwede nga. Kaya lang, iniisip niya, parang hindi pa ako ready, let go itong ginagawa ko. At yun din, ako minsan inisip ko yan parang ready na ba ako na isang araw, hindi ako mag-radio? Parang ganun. Sa nangyari po ngayon, parang hindi po talaga ready. Hindi pa Parang may kayang malaking i-let go kulang. ng katawan mo Correct. at saka ng isip mo, Oo, no? parang hindi pa. I feel like, when the time is ripe, yan. Kapag hinug na ng panahon, pwede. Yung masasabi mo sa sarili mo, okay na, nakapagsilbi na ako ng matagal-tagal na panahon, o okay na, kailangan na mag-move forward na maging kung ano man yung gagawin na iba pa, 'di ba? Pero parang hindi ngayon. Totoo yun. Hindi Tama pa. ka dun, no? Yung gesture, for example, kanina. Alam ko namang, wala tayo sa radyo. Correct. Pero yung gesture na kinuha ko pa rin yung bag ko, ipinasok ko sa loob ng booth kasi ang assumption ko, magbo-board ako. Correct.
ganon. Namatik totoo. sa katawan mo na pwede namang hindi ako pumasok agad eh. Na Oo. parang ay alas 12 na pala kami na pala yung papasok. Oo, Diba? pwede. Ayan o, yung bag na yan, yung nakikita nyo sa screen ngayon, nasa kabilang kwarto yan. Pwede ko namang hindi kunin. Pero ang sabi ng utak ko at katawan ko, hindi ko kunin ko kasi magbo-board ako. Oo. Kahit alam ko naman sa sarili ko. Na wala naman- tayo sa ere. Oo, ganon. So in other words, indication 'yon na talagang bahagi ng sistema mo yung radyo. At malamang kayo din, kami as Correct. workers, kayo din as listeners. Totoo. Na parang paggising nyo sa umaga, ina-assume nyo pa rin na kahit wala sila, teka, saan ba sila pwedeng mapakinggan? Yan. Saan ba sila pwedeng mapanood? Teka, puntahan ko nga sila sa Facebook, malamang nandun sila. Correct. Kasi nga part of your system na ang Oo. pakikinig sa Love Radio. Parte na kami ng inyong DNA, Yes. diba? So ang radio is also part of our DNA. Dun sa mga Correct. kapapasok pa lamang sa aming FB Live, nagtatanong, ba't ganun wala kayo sa radio? Meron lang pong spiritual difficulty. Oh, kanina pa nga kami Oo, nagpapaliwanag, di ba? Kanina pa namin pinapaliwanag yung spiritual difficulty na nagaganap, o, 'di ba? Ano pong nangyari? May ganun nga, may mga spiritual difficulty. Kaya Totoo. ang kagandahan naman nagagawa ng solusyon. And such is life, mga kabisyo. Minsan may isip natin, wala na. Ito na, magrereklamo na lang ako, kaya magagalit ako. Ganyan, kasi ito na ang pangit ng kinalabasan, ganun. Pero pwede rin namang hanapan ng solusyon. In our case, ang solution is para naman may silbi, para namang may saysay yung magkano ba yung daily natin dito? Yung pagbayad sa atin ng daily wage natin today. Mag-FB Live, FB Live tayo. Middle tayo. Income class. Yan, ganun. Oh, yan, 500. Yan, a day. 500 para, plus. para hindi sayang. Oo. Magtrabaho pa rin tayo, mag-FB Live pa rin tayo. Sabi ng mga tambalanisa natin, walang magre-retire tambalan. Sabi ni Aris Renasha. Ayun. Oo, wala. Dadating tayo dyan sa tamang panahon kapag ka yung ubo ni partner, ubo na parang Hindi na lumalabas yung baga. gumagaling. Correct. Yung nakakatakot ganon. tapos 10 na yung taong dito nahawa sa akin. Correct, Ganon. totoo, Ayun, yung may ganon. rason na para umalis. Yan. Pero ngayon, hindi pa. Walang retirement na magaganap. Bakit wala po kayo sa Love Radio Lucena? Tanong ni Jandy Ponce. Simula po kasi Feb 14, wala na po kami sa morning. Oo. Pero may mga provincial stations na umi-air pa rin po sa amin. Katulad ng Love Radio Bacolod. Yes. At saka Love Radio Palawan. Yan. Love Radio Kalibo. Yun. Umi-air pa rin kami doon ng alas 12. Yon. So may may mga lugar pa naman na pwede ninyong mapakinggan or mapanood ang tambalan. Ngayon, kung wala na sa radyo na malapit diyan sa inyong lugar, edi sa online nyo kami pwedeng Yes. mapanood at mapakinggan. Ito, FB Live ng Love Radio Manila. Tama. Pwede naman 'yon. Correct. O temporary lang ito, tama ka, sabi ni O. Ethel. Malay natin maya-maya bumalik na, 'di ba? May echo daw yung boses ko, sabi ni Zamir Laud. Parating may video, okay. Bakit ganun yung mic? Parang boses ng konsensya. Yung boses niya may echo. Ang kausap niyo po ay konsensya ng tambalan. Konsensya po ng tambalan ng kausap po ninyo. Meron. O patayin ko na lang siya. Hindi na nga ako nag-headset kasi Pag pinatay natin to. Kaluluwa dun sa Okay, yan. Okay, echo please, echo. Reverb please. Reverb. Ayan. Ayan, yung pala naman. May mixer na dapat i-off. FB Live lang, kasi wala pa rin. Ang tagal. Wala pang update. Yun naman pala, mixer naman pala. Ito, pahamak tong mixer na to eh. Yun. Nanisi pa yun. Naririnig. Okay, sige. Pahamak tong mixer na to eh. Oo nga. Alam mo, tapo mo yan. Charot. ang tagal ni request sa tinapon. Sabi ng mixer, araw-araw nyo akong ginagamit. Tapos kayong sumablay ako, papatapon nyo ako. Correct. Yun naman pala, nakita ng ang salarin. Yun. So, eto na. Nandito po kami sa Facebook Live ngayon kasi may spiritual difficulty yung ating radio transmitter. Ayan. Correct. Pabati naman ng happy birthday kay Ping Ping sa'yo ng Lisub Ananii Antique. Ganda na pangalan, Ping Ping, no? Oo, Ping Ping. Oy, ang ganda mo ngayon. Nalinis-linis mo ngayon, Ping Oo, Ping. diba? Hi, Ping Ping. Ang bango-bango mo ngayon, Ping Ping Ping. Ping, Oh. diba? Cute. Cute ng salitang Ping Ping. Oh. Ayan, live tayo sa Facebook and TikTok. Yarn.
Hello po, Tambalan from Candelaria, Quezon. Ang ganda mo po, Nicole Yala sa personal. Yee! Saan kayo nakita? Nag-eyeball ba kayo? May crush yan sa akin. Nag-eyeball siguro kayo, kaya sobrang mong na-appreciate. Oo, no? ganyan. Eyeball? Yung pa ba yung tawag? Nagkita. Saan kayo nagkita? Si Chicks Kintaw, ang sa inyo pong pakinggan, kahit na na-reject ako sa lakad ko, at least kayo nagpasaya sa akin today. Move on na lang sa pagiging sawi. Marami pang opportunities. Love, Yes. love, tambalan. Totoo yun. Sabi niya, Fe Pantoja Oxinio, nakakalungkot pag walang love radio sa radyo. Totoo. Kakalungkot talaga. Kami mismo yung parang ang sakit sa kalooban. May kulang. May kulang. Maski itong FB Live parang kaya siya tumitibay para sa amin kasi merong radio talaga siya. Kaya lang pagka ganito na FB Live lang, nalulungkot din po kami. Correct. Parang cellphone na naiwan sa bahay, tapos ang layo-layo na ng biyahe mo at alanganin ka nang bumalik. Correct. Diba? Parang hindi ka mapakali. Ano ba yan? Iwan ko yung cellphone ko. Tanghali na di ba katanghalian tapat na, pero hindi mo pa rin matanggap na wala yung cellphone mo. Kasi Totoo. ganun siya kabahagi ng system mo. Correct. Ang weird ng simula nga kanina. Oo nga, weird. Parang di natin alam kung paano magsisimula. Kasi walang radio. Sabi ni Alexander de la Cruz, hindi masaya mag-drive ng SUV. Ayan, sorry. Maandar yung yung mga comments. Hindi masaya mag-drive ng SUV kapag walang tambalan. Yun yata yung gusto niya sabihin. Hindi ko sure. Lumagpas. Sabi ni Emily Malaki, kahit walang ayos si Nicole, maganda pa rin. Parang nag-ayos naman ako today. Feeling ko nag-ayos naman ako today. Parang Hindi ka sanay kasi naka-t-shirt siya. Oo, naka-t-shirt ako. T-shirt ng asawa niya yan kasi ang laki. Oo. Hindi Diba? maluwag Ang laki ng bulsa. Oo. Ano yan? Pwede ka maglagay ng 10 pakwan dyan. Hindi mo alam, mukha siyang conservative partner. Aba? Pero ano yan? Hindi. Hindi yan conservative. Teka nga. Teka. Ay, gano. Pwede mong hanggang doon. Pwede hanggang doon. Pwede So, yan ang tawag sa damit na yan, mapagkunwaring conservative. Mapagkunwaring Doble cara. Doble cara, correct. Yan. Sa itsurang mahinhin, pero tunay ay mahindutin. Charot. Ang taas ng slit niya. Oo nga. Slit. Oo. Pak. Kita Pero mo na. hindi halata. O dapat ganyan. Ganyan. Pag maglakad ka mamaya, walang cover, lakad ka lang palabas ng ganyan mamaya. Di ba? Ang laki ng bulsa, ang laki ng zipper. Ang laki ng bulsa. yan yung ganyan mga damit ko makakaiba talaga lagi everyday. Ganyan. Ang laki ng zipper. Oo. Nakakatakot pag yun ang zipper ng pantalon ng lalaki. Tapos Ang laki. naiipit. Parang hindi lang balat yung makukuha niya. Yung buong anes, ipit na ipit. Oo. Kaya hindi ka rin na-eat yung ganitong style para sa mga lalaki. Pambabae lang. Oo Ganun. nga, pag may naipit, no. Masakit yan. Ako, makamaputol lang wala sa oras. Iiyak si Nonoy. Oo. Si Nonoy. Tapos malulungkot din si Pingping. Sabi ni Cram, Mark Robley, kasabay ko kayo sa pagligo at sipilyo in the morning in Qatar. Sarap magtanggal ng tinga while listening to the tambalan. Shoutout kay Mark and Lani in Qatar. Ate Nicole as Chun-Li. Ay, oo nga. Ito Damit yung ba mga ni outfit Chun-Li ni yan? Chun-Li. Diba si Chun-Li yung Oo, slit? Yung slit. naalala ko na. Tama, na-picture ko bigla. Sabi ni Kadabo, hello tambalan, okay lang, at least narinig ko ang boses ninyo. Ingats po, Miss Nicole, so pretty, love it. Parang slim na po si Chuper, bagay. Ay, slim na siya, pinukso. Fritz Gerald Wild Eyes Biliano, radio means Ate Nicole and Kuya Chris. Salamat. Sabi ni O. Ethel, ang taas daw ng slice ng damit mo. Kasi parang slice talaga Slice. siya. Shoutout kay Rai Guillermo ng Biringan Samar. Hi po, watching from Oman, pabati sa anak ko si Jumong, Amil, Negneg, and Joshua. Baka po nanonood sila. Tingnan mo, hindi ka pa sure, pinabati natin. Odette, galing kay Odette Andaya. Hi kay Jeannie Calnoy 5. Shout out daw sa mga taga Rosario, Cavite. Ayan. Salamat sa inyo. Thank you. At dun sa mga nakikinig at nakatutok sa atin, no, bukas po meron po tayong event para sa mga PUV.
Yan, para sa mga tsuper na mga pampublikong sasakyan. So kung ikaw ay nagmamaneho ng taxi, nagmamaneho ka ng Grab, nagmamaneho ka ng, ikaw ay isang rider, ayan, TNVS, yan. Pwede kang pumunta, pero syempre, meron lang po kaming limit. First 100 na makakarating po dito sa Star City Parking sa Halandoni Entrance. Alam nyo naman kung nasa ng Star City, baybayin nyo na lang po kung nasa ng Star City sa CCP Complex. Tapos makikita nyo po kami doon at grabehan ang matatanggap ng unang 100. Siyempre, meron kayong mga souvenirs from Love Radio. Yes. Ano yung mga souvenirs from Love Radio? Ay, di, syempre. Kapa galing kay Nicole. Yan, Diba? ganyan. Smack galing kay Tanya. Yan. Pisil galing kay Rocky. Correct. Diba? Pindot-pindot sa Galing- kigol ni Totoy Bato. Ganern. O, diba? Akbay galing kay Diego Bandito. Yan. So, Diba? ganon. Yakap galing kay Robin Shena. Madaming pwedeng pisilan, kapaan, lamasan na magaganap. Charot. So, pagka dumating po kayo dito, meron kayong matatanggap na souvenir from Love Radio. Yes. Bukod sa souvenir ng Love Radio, may chance kayong manalo sa aming paroleta ng cash prize. Uy. Pwedeng 50, pwedeng 100, 200, may rin pwedeng yung pang soft drinks yun na, 500. pang pares din yun. Oo, correct. Diba? Pang lunch mo na rin yun. Panubig mo na rin yun. Oh, diba? Meron ako isang kaibigan, mahalaga sa kanya 20. Oh. So lahat tayo nangangailangan ng pera. So yan, so may chance ka manalo ng cash prize. Tapos meron ka ring bread na makukuha mula sa Fuwa-fuwa. O kung magutom ka sa area, di ba? Nandito ka na sa area ng CCP or ng Pasay. Tapos narinig mo, naalala mo bigla, ay teka, may paganap nga pala, may pa-feel good drive-thru nga pala ang Love Radio. Makapunta nga. O, di may pangkain ka na, may pang fuwa-fuwa ka na. Tama. Oh. Yan. Tapos, bukod dyan, meron ka ring 2 kilos of rice mula sa Gold Mine. What? May 2 kilos of rice? Yes, Ang bongga 2 naman kilo. nun. 2 kilo ng bigas mula sa Gold Mine. Tapos, Pero dito nyo rin po kakainin. Bago lumabas ng drive-thru, kailangan ubus nyo na. oo, pag hindi po, meron pong parusa. Charot! Nagparusa. Ayan, tapos meron din kayong souvenir na matatanggap from Mayet de la Rosa Oy! Fine Jewelry at meron pong 8 na mapapalad o maswerteng makakatanggap ng 18K gold bracelet. Ang bongga naman na Miss Mayet. Iba talaga mamigay ng ng papremyo. Napaka-generous Correct. naman. Isipin nyo, Totoo, gold. Kung gold. kayo magkaaway na mag-asawa. Yan. Tapos syempre, gusto mong masuyuin yung misis mo. Pag uwi, mali mo, sa'yo mapunta yung 18K Gold bracelet. Ang kagandahan pa nito, pagka halimbawa nagipit ka sa pera, pwede mong isanla. Oo. May value din kapag ka sinanla. Siyempre, Oo. 18K gold yan eh. Oo. So maraming salamat, Mayet de la Rosa Fine Jewelry. Thank you very Yes. much. Meron ding 2 lucky winners ng sofa mula sa Princess and Ron Furniture. Bongga talaga naman. Napakabongga. Isipin mo, may bracelet ka na. Tapos syempre, natuwa sa'yo yung misis mo eh. Ano ba yan? Ang sweet naman ng asawa ko. Naalala akong bigyan ng bracelet. Yan. I-ready na ang sopa. Correct. Alam na this. Di matibay-tibay ang sopa. Sasabihin ng mister mo, tara, binyagan natin. Di ba? Yan ang mga bigayan sa Love Radio. Yan. At posible mo yang mapanalunan yung mga bagay na nabanggit namin bukas Correct. sa Feel Good Drive-Thru. Again, alas 12 ng tanghali hanggang alas 3 ng hapon. Dito po yan sa CCP Complex. Hanapin nyo lang yung Star City. Walang hindi nakakaalam sa Star City. Yan. Nasa gilid lang po ito. Di ba? Yung Feel Good Drive-Thru. Tama. Yun. So, yan. Kita-kits po tayo. Alas 12 ng tanghali hanggang alas 10 ng hapon. Unang 100. Uulitin lang po namin, this is a drive-through event. So, ibig sabihin, hindi pwede yung mga naglalakad. Ang Correct. pwede lang po dito ay mga nakasakay. At yung mga nakasakay, hindi pwedeng pam-private vehicles. Baka mamaya makita po kami dyan na mas maganda po yung sasakyan kaysa sa kliyente namin. Baka may gano'n, may bulletproof pang dumaan dyan na sasakyan. Hindi po, yung nagmamaneho ng pampublikong sasakyan. Hindi rin po kasama yung kalesa. Baka Hindi isipin nyo rin. mga pampubliko din to kasi sumasakay sila galing Intramuros. Actually, pag may pumunta, hindi naman natin. Why not? Pag may pumunta, why not? Diba? Pero hindi ko lang sure kung makakatawid ka dito sa Rojas, makakarating ka sa ano. Magulat ka, may tricycle Oo, 5. hindi May ko tapos may 13 kabayo. Galing Intramuros. Hindi lang talaga tayo sure. O, Yun, ganun. bukas na po yan ha. So, kita-kits sa Feel Good Drive-Thru handog ng Love Radio. Ayan. Hala, sige na.
Mag-record pa kami. Wait lang. Dyan muna Correct. kayo. Re-record, meron pa po kaming gagawin. Dami namin ginagawa. Yan. Si Busy Joel, po kami, busy. si Joel Flores sabi niya hindi ko daw nababasa yung kanyang message sa FB Live. Sorry po kasi limited lang yung nag-a-appear dun sa screen namin. So hindi ko po alam kung bakit. Yan. Pa-shoutout naman daw kay Engineer Russell Enrico from Darty Secret Club Riyadh, Saudi Arabia. Galing kay Papay. Hi kay sa asawa ni Negrita. Yan, ang kanyang asawa na namamasada ng Grab na si Car Edison. Uy, Car Edison! Ay, Grab Car. Si Edison. Ano? Grab Grab Car. Car. Si Ako Car naman, Edison. Tangay nagbabasa na. Edison. Kasi nagkahiwalay yung ano eh. Ito pahamak tong ano eh. Itong yan, ikaw na nag-type. Edison. Nagmamaneho ng Grab Car. Yun. Edison. So, bukas pwede ka Ayun. ha. Since nagmamaneho ka ng Grab Car. Qualified ka na. Pasok ka na. Yan. Siyempre, papakita nyo din sa amin yung app. Yung app po ninyo. Okey-dokes. Daniel Ramos Rosales, good morning. Idol din niya daw ang tambalan. Thank you. Thank you. Thank you so much. Okay. Siya na. See you later. See you later. Bye-bye. Wala na akong gagalawin, Kuya Juice. Wala. Ay, Kuya Jerome. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!